na na-reveal ko na yung pait. Na-reveal ko na yung pait. Usually, nagre-red yung pag ginura mo. Nagre-red kasi dahil sa apog. What's up guys? Kumusta kayong lahat? It's a brand new day and ngayon nga isa namang vlog yung ating gagawin. Actually isa siyang challenge guys, no? So ayun, since nandito tayo ngayon sa probinsya, alam mo naman is maraming mga culture na nakagisnan na ng mga tao dito at yun nga ay yung pagnganganga. So ayun nga guys, ang gagawin natin today is ang Nganga Challenge. So ayun guys, actually, asa na yun? So bali ito na siya, kung makikita nyo. So usually guys, kung saan-saan lang nila nilalagay yung kanilang mga nganga. Ayan, so ito yung sinasabi nilang pagmamaan sa Ilocano. Pero meron din yung sinasabi nilang, meron din yung ginagawa nilang belt bag, yung pagmamaan. Tapos ito guys, yung laman, no. Ayan. So, bali ito, apog. Ang apog. Tapos, ito yung leaf, yung gawad na sinasabi nila. Ayan. Tapos, syempre, ito yung bunga. Ayan. Or buwa. Tapos, meron din tayong leaf, tobacco. Tapos, ano pa ba yung, usually ito lang. Tapos, meron din yung nilalagay nila is yung bunga nung ito, yung bunga nung gawid. Mag-hi ka muna, mother. Hi! So, actually hindi guys, no. Yung mother ko kasi is matagal na siyang nagnanganga, pero ang ginagawa lang niya is yung bunga lang siya at saka gawid, wala siyang apog or muskada. So, ayun, kasama natin siya sa challenge today. So, ayun, usually matagal ka na bang nagkuhan or na-try mo na ba yung gawid ay yung apog at saka yung muskada? Hindi pa. Ay ganon, hindi mo pa na-try pero matagal ka nang nagnanganga. Kung nagnanganga, since pero bunga lang. Since when? Kailan yan? Kailan ka nag-start magnganga? Tagal na Mga ilang taon ka noon? Ilang taon na. Mga 30 years. 30 years ago? Oo. Ay, social. So matagal ka na. So bata ka pa lang, nagnanganga ka na. Siyempre, pangpatibay ng ngipin. Bakit? Ano ba yung benefits nito sa'yo? Bakit matagal ka nang nagnanganga? Kasi sabi nila, pag nagnanganga ka na daw, pinapatibay daw yung mga ngipin natin. Ganon? So yun lang yung reason kung bakit ka nagnanganga? Oo. Oh, tapos ano pa? Ano pang reason? Yun lang. Ay ganon? Minsan, pag ginugutom ako, kumakain ako ng bunga. Tapos, ayun, mawawala na yung gutom ko, parang nabusog na ako. Ay, social. So, ayun guys. So, isang benefits din daw nung pagnganganga, yun nga is parang nakakabusog daw siya. At some point, nagiging kwan na siya parang kultura na din dito sa amin, yung pagnganganga. As in, kahit na maliliit or let's say mga teenager, na mga bata, gano'n, is nanganganga talaga sila. Kahit mga estudyante, makikita mo yung mga lips nila is mapupula. So, halatang nanganganga sila. So, ayun guys, wag na nating patagalin. Let's do the challenge na. So, balik ito yung pagmamaan. Charan. So, kukuha lang din yung akin. So, ito yung akin. Tapos, ito yung apog namin. Pero hindi ako
Tapos yung muscada, lagay na lang natin dyan, malinis naman. Tapos, asan ba? Ito yon. Usually guys, sa ibang, sa ibang lugar, nagnganga din sila actually. Pero sa kanila, ang ginagamit nila is yung fresh na bunga. Wherein dito naman kasi sa amin is yung panamagulang na siya. So yun. Actually ito, pag binibenta nila, mahal. Nakikita mo sa mga grocery stores doon dati. Actually in Saipan na, makikita mo sa mga grocery store, mga tinda nila is mga ganito, bunga, apo, ganon. So, ayun, try na natin. So, bali, ganito lang siya. Tapos, hindi ba malaki to? Hindi. Pwede na. Pwede na yan. So, ilalagay ko here. Tapos, yan pa lang ako. Ako hindi na. Ay, hindi. Kasi challenge nga eh. You have to do it. Serada. Okay. Tapos, lalagyan ko din ng ganito guys. Ito ang lagyan natin ng apog. Ako, konti lang. Konti lang ilalagay ko. Konti. Oh! Tama na. Oo. Tapos, ganito rin guys. Konti lang din ilalagay ko kasi baka mamaya makon ako. Mahilo. Baka mahilo din ako. Tapos, i-cover ko. Ipabalot ko siyang ganito. And then, ichuchu na. Kainin. Go! Matigas? Tigas na. Hindi ko machukas yung matigas. Ba't tayo parang easy-easy ka lang? Siyempre tagal na nagnanga eh. Ang kailang kasi yung apog na, paano na-feel ko na yung apog? Umiinit siya. Napuulan. Kaya meron kang chewing bottle. Kaya mo how are guys? Ito pa. Wala na yung akin. Ay, ganyan. Usually, nagre-red yung na-reveal ko na yung pait. Na-reveal ko na yung pait. Usually, nagre-red yung pag ginura mo. Nagre-red kasi dahil sa apog, ang pakla. Ang pait na mabakla. And guys, nagawa natin yung challenge pero ayun, may as in na mapakla, na mapait, na parang hindi mo maipaliwanag yung lasa. So, mas habang tumatagal kasi is na nafe-feel mo yung nafe-feel mo yung parang init nung apog at saka tapos pinagsama yung gawid at saka yung sa tabako. So, parang yun yung nagpaiba nung lasa. Pag hindi ka sanay, siguro maduduwal ka or something. Napapaitan ka. Super pait. So ayun guys, at least nagawa namin yung challenge at nagawa ko pala yung challenge kasi yung si Mother medyo matagal na siya. Pero yun nga lang, walang ayun tawag doon. Wala siyang buskada at saka apog. So ayun guys, parang tumatama na siya. Parang medyo nakaka-feel na ako ng pagkahilo.
Kasi mahihilo ka talaga pag hindi ka sanay. So, and guys, pag gusto, if you like this video, please give a thumbs up. And please do subscribe to my YouTube channel. And pakishare na din. And guys, please, wag niyo pong i-skip yung ads. Tulong nyo na po sa akin. So, and guys, that's all for now. This is me, Larry, saying goodbye, everyone! Guys, after 3 minutes, mula nung trinay ko yung ganon, parang nahilo ako.